Dumaan na po tayo sa ating public service portion. Kasama ko naman po ngayon si Ma'am Maylene Florano. Ang kanyang reklamo, ang ama ng kanyang mga anak na hindi po nagbibigay ng tamang sustento. Ma'am Maylene, magandang hapon. Ilan po yung anak niyo, madam? Tatlo po, sir. Ilang taon po yung mga bata? Uh, 12, 13, 14. Mag okay. 15 na po itong January 6 yung panganay ko po. Okay. At si Mr. po ay si Rogelio kilatan. Opo. Hindi po kay kasal? Hindi po. Alright. Hindi. At siya po yung OFW sa Malaysia? Opo, opo. Anong trabaho niya po doon? Ah, uh, anim animator po. Oh. Animator po siya. Animator. Kayo po, anong trabaho niya, ma'am? Ah, uh, meron po akong business na water refilling station. Okay. So, wala ko siya. Uh, so, Saan po nang galing water filling station nyo? Uh, yung, yung, pera na po yun, puhunan na po yun para sa ate ko. Saan para po sa yun? akin. Sa ate ko po yun. Ati, para okay. po sa akin. Kasi baka para mamaya, sa may, mga bata. May sabihin niya sa galing sa kanya yun. Ay, hindi po, hindi po sir. But, Alam niya po yun. Good. Opo. Para wala na po siyang dahilan pa magkapagbigay ng palusot sa atin. Sir. Supal palin agad natin pag sinabi niya po, yung refilling station ay galing sa kanya. Opo, alam niya po yung Magkano po yung binibigay yung support na ngayon? Ito po sir, 10,000. Tatlong buwan, anim na buwan. Tapos ngayon po, last year po, isang beses na lang po, sa isang taon. 10,000 kada buwan? Hindi po buwan, hindi, re, re, hindi po regular sir eh. May tatlong ah, buwan, may abongi, apat, bungi. may anim. Opo. Tapos 10, kailangan... 10,000, halimbawa, January, and then sa March, 10,000. Tapos Opo. sa September, 10,000. Parang gano'n. Opo. Hindi yung buwan-buwan consistent. Hindi po talaga. Kaya nahihirapan po talaga ako, sir. Kaya lumapit na rin po ako sa inyo para matulungan niyo po ako. Ngayon po, tuition po ng mga anak ko, eh. Hindi ko po mapayaran, sir. Sa totoo lang. An ang lolo niya po ng mga bata, si Tatay mabait, pero po hindi na po obligasyon ni Tatay 'yun. Okay. Ano anong sinasabi po niya kapag nag-uusap tayo? Hindi po para kami nag-uusap. Wala na po kaming ano? Opo, communication. Uh, oh po, pero communication. kahit man lang text o chat? Wala na po. Yung mga video bata on? na po, sir. Yung mga oh. bata gusto na, may messenger sa kanya. Okay. Okay. Hindi niya po kinakausap, hindi niya po sinasagot. Okay. Pero pag ang mga bata ko naman, hinihiram doon, nak nakakausap naman daw nila ang mga, ang ama nila nakakausap naman Pag hinihiram, po na. ano yung sabihin hiniram Kasi doon? po, last year doon po nagpasko at nagbagong taon. Saan? Sa Las Piñas po, doon po sa mga lolo. Hinihiram po ng lolo. Ah, okay. Mabait naman po ang lolo. Okay. Ngayon po, dati-dati po, nagbibigay po ang lolo. Nagbibigay ng pamasahe, 500, kada linggo. Ang nangyayari po eh, sasabihin pa ng lola, ang limandaan eh, tipid-tipid rin. Gaano po ba yun? Tipid-tipid rin, sir. Okay, hirap, na, hirap na po yung mga anak ko. Talking po. about lola, eto na po, si lola. Uh, Shirley Kilatan, ang nanay ni Rogelio. Opo. Okay. Magandang tanghali po, Nanay Shirley. Mag Ay po, opo. Magandang tanghali po. Madam, nakukontak niyo pa po ba ang anak nyo, si Rogelio? Hindi po kami nagkikita po eh. Alam oh. naman po yan ni eh, Maylene. Nagkikita po kayo. Eh, Misan, si alam tayo, niyo po eh, yung, yung number, talaga. natatawagan niyo po nga eh, Nay eh. Huwag na ho kayo magsinungaling, Nay. Itinatago niyo po sa akin. Ang hihabol ko lang po dito. Hindi naman, alam mo. Na yung mga bata po. Maawa naman kayo sa mga anak ko. Hindi, alam mo. Nahihirapan na ako, eh. Teka mo na sandali, ah. Eh, si tatay. Ma'am, ma'am, pagsalit. Hintay mo muna makalabas kami sa ospital. Kasi sino sa ospital kami ngayon? Nandito kami sa ospital ngayon. Opo. At i-verify mo kami na sa ospital kami. Opo. Huwag muna sa ngayon kasi nasa ospital kami. Okay. Ma'am, salamat po Hello sa po. pagtanggap na tawag. Pero ma'am, ang request ko lamang sana kung pwede. Baka uh, yung pong telephone number ni Rogelio, oh, ibigay ah, niyo po ah, sa ito, amin. Ko po, itatanong ko po dun sa ano. Oh, sa isang anak ko po. Sa, yung anak ko sa malayo. Kasi Bak yun ang nakakausap niya eh. Kasi ma'am, kung hindi, oh, po. mapipilitan po kaming tulungan itong si Maylin. Oh, Pupunta po? po kami sa mga kinaukulan, magpapile po siya ng kasong bausi at madideport po si Rogelio pabalik ng Pilipinas, Madam? Opo. Oh, alam ko naman po yun eh. So, Ma'am, tulong nyo na lang po ito para napakabait sa anak nyo. Mag-asawa, hindi ko madamot. Sir, ano, hindi ma am? kami madamot. dalawa mag-asawa, hindi kami madamot. Opo, napakabait po, na Sir. Tataon lang po na ang asawa ko nakakumpahin ngayon. Napakabait Nandito po. Nandito ko kami sa Lespinas, Doktor. Opo. Yun nga po, Ma'am, kanina pa si Pauli Tulit sinasabi po ni Miley na napakabait opo. daw po ng lolo, ng mister saka nyo. Na lang, saka na lang ako kung pwede, pakalabas ka na lang namin. Ipo, subukan ko kung Ah, ang sige. number, ibibigay ko sa kanya. Ako mismo magbibigay. Tawagan niyo po siya, ma'am, ha? Kung may Opo. time kayo. Kaya, at sige po. Kailan po pa, labas po sa hospital? Sa kanya si Maylin, hindi tinatawagan nun namin yan. Hindi kami sinasagot eh. Apo, ay ah, hindi sumasagot. At, pag uho magbasko niya tawagan namin si Maylin para mga bata ko ni namin, bili namin ng mga pamaskong damit eh, at bibigyan ng pera. Hindi niya kami sinasagot eh. Ma'am, ma'am, ma pwede ho ako mag-suggest? Pwede Opo. ho. Ma'am, paki-text o message, chat kung ano pa mang Uh, mode of communication meron kayo sa inyong anak. Pakisabi na siya po ay sasampahan ng kasong bausi at siya po ay maipapadeport. Oh, Kung hindi po siya makipag-ugnayan, makipag-usap oh. na maayos kay Maylin. Pwede po, ma'am? Ma ma Opo, ma ma sige, sige po. Opo. So ma'am, pwede namin kayo balikan sa lunes? Uh, pag, uh, malalaman niyo kung makakalabas na ako kami. Kasi ah. gabi lang ako kami ng 12 na kong fine eh. Ah, kayo pong dalawa ni ah. Lolo ho, yung asawa ko ho, mismo ang na Yung asawa Ay, niyo po na-combine? Oo, oh, siyempre ako nag-asikaso dito. Nag-aalaga, opo, opo. Oo, oh, okay. busy so, oh. Opo. Thank you na muna, sir. Opo, ano? kaya nga ma'am, ma'am, ipagdarasal uh, ko po, nagumaling na po si Lolo, oh, yung mister niyo. Oh, on the other hand, ma'am, eh, oh, kawawa din naman po yung mga apo niyo dito kay Mylene, nagugutom na po oh, sige sila. Oh, sige ho, oh. sige ho. Ma'am, so babalikan oh, po namin kayo next week ha, Nay? Opo, oh, oh, sige Lola Shirley, get well soon. Pakisabi doon sa mister nyo, magandang hapon po, ma'am. Opo. Sige po. Salamat po. Opo. Sige, ma'am. Uh, hindi ho maganda na uh, abalahin natin sila nasa Apo, ospital. Opo, sir. Okay. Uh, siguro po next week, babalikan nila natin siya sa Monday. Opo, sir. Mananawagan ka na lang po. I'm sure mapapanood po ito ni Rogelio uh, doon po sa camera 3. Manawagan po kayo. Roger. Roger sa haba ng panahon. Ngayon, sinasabi ko sa iyo, tulungan mo ang mga bata. Lagi na lang ako nakikiusap. Alam naman ng tatay yan eh. Ang haba na ng panahon eh. Maawa ka naman sa mga bata. Tipid na tipid na ako. Ayan nga, ang, um, tuition ng mga bata eh. Nahirapan na ako eh. Kailangan pa magmakaawa sa inyo pag may kailangan. Pag nagkakasakit si Abi, alam mo naman yun eh. Magpakaama ka. Yun lang naman sinasabi ko. Wala tayong iba pag-uusapan, kundi ang mga bata. Okay. Ito, isingit mo na. Sabihin mo sa kanya na kapag by Monday, hindi ka tumawag, hindi siya tumawag sa iyo, ipapadeport natin siya at kakasuhan sa Bausi. Sabihin mo. Okay. Sa lunes, pag hindi ka nag-report o hindi ka na nakipag-usap sa akin, uh, pwede ka nang hindi uh, idemanda or kakasuhan ka ng lalapit ako sa Bausi. Kami tutulong. Tutulungan ako na si Rapi Tool po. Kung lumapit na ako kay serapi, kailan kailangan, ko na eh. Ang sarap para, mo ng buhay mo eh. Para ma-deport. Para ma-deport ka na. Alam ko meron ka rin mga problema dyan, pero hindi mo alam kung anong naging kalagayan namin mag-iina sa hirap ng buhay namin. Hindi mo alam kung paano ko nairaw sa na kento kaliliit yung mga bata. Iniwan mo. Nakita mo ang mga anak mo, hindi ko pinabayan mga honor student yan. Maawa ka, yan lang ang hinihiling ko sa iyo, ang sarap ng buhay mo, kumpara sa mga anak ko. Yan lang pakiusap ko sa iyo. Wala na tayong mapag-uusapan. Pare-pareho na tayo may kanya-kanyang buhay. Sana uh, hindi naman ako salbahe. Eh. Alam ko naman eh, mabait ka naman. Ang sa akin lang, yung mga bata, para sa mga bata, hindi ko man kagustuhan itong gawin eh, sa haba ng panahon. Sana maunawaan mo rin ako. Okay. Sige. So, ma'am, Monday, pag wala siyang tawag, sabihin mo sa amin, Apo. sasamahan po namin kayo uh, sa mga kinukulan. Salamat po. Sir. Umpisa na mo yung prosesong pagsasampa ng kaso sa kanya at pagpapadeport. Okay? Opo, salamat Apo. po. sir. Yes, ma Maraming salamat po. Opo, ma'am. Thank you.